Hi guys, I'm back. I'm Rizza Ching. I'm going to review a unicorn hair dye. Unicorn hair dye. This is non-bleach. Shade Bleach Daze. And tonight, I will apply this coconut oil. Kailangan daw to para maprotektahan yung hair mo before applying dye. So, kailangan overnight siya i-apply. So, I will apply this on my hair tonight. And I will dye my hair tomorrow morning. Marami siya kaya tipid siya gamitin, hindi nyo mauubos. So, overnight and tomorrow morning, magda-dye tayo. Kasi tignan nyo yung hair ko. O, di ba yung kulay? Andito na. Wala na yung roots. Kaya, kailangan ko na mag-dye ng hair. Tignan natin kung ano kakalabasan nito. Itong non-bleach nila. So, bye-bye! Hi guys! I'm back. So, today, i-apply na natin yung dye. Bleach Daze. Pagsasamahin to, 1:1, color developer and dye. So, dito ko siya ilalagay. Ito muna yung ilagay ko. Bleach Daze. Ubus na. Marami rin pala siya, oh. And then ito, color developer. Kailangan daw kasi sa plastic siya ilagay. Eh, wala ko nung pangkulay na ilagayan talaga. Bawal siya sa metal. Ayun yung nakalagay sa instruction. So, ang sabi nila, i-mix lang daw ito. So, i-mix natin siya. So, yung kada set nila, shoulder length ng hair. So, hanggang dito, sakto lang to siguro sa hair. Depende daw kasi pag makakapal daw yung hair, kailangan dagdagan ng extra developer. Ayan, ready na siya i-apply. Papatulong ako kay mami kasi hindi ko makikita yung dito sa back, kaya hindi ko malalagyan. Kaya, para magpantay siya, magpapatulong ako kay mami. Mahirap kasi pag ikaw lang mag-isa. Wait lang, tawagin ko si mami.
One eternity later. Alam mo ngayong ilan? Okay na. So, 15 to 20 minutes siya ibababad yung hair dye na non-bleach. So, ngayon, hintay ako ng 15 to 20 minutes. 20 minutes later. Okay, so ayan, kita na yung color. Babanlawan na natin siya using this keratin hair mask. Sabi dito, apply conditioning hair spa to hair. Massage and leave for at least 20 minutes. Wash off with clean water. So, babanlawan ko na siya. I will be back pagtapos ng ma-apply ko to at mabanlawan ang aking hair. Yun na siya. Bye-bye! Hi guys! So ayun, nabanlawan ko na siya with keratin mask. Hindi ko kasi matanggal yung bubble wrap niya. Ang hirap kasi balot siya ng scotch tape. Ito yung isa ko pang set. Yung pastel pink. Ito. So ayun, ito na yung color niya. Hindi napantay ni mami yung kulay. Oh. Kasi nagkulang ata sa pangkulay. Dito naman, ang tingkad ng color niya. Dito lang yung may problem. So, parang, naging ganyan yung kulay niya. Parang may highlights dito. Tapos dito, sobrang tingkad. Dito lang yung nagka-problema sa part dito sa kabila. Nakulangan siguro ng na pag-apply ng dye. Nakakaputi siya. Tapos madali lang gamitin yung dye kasi apply mo lang talaga siya 15 to 20 minutes tapos banlawan mo with keratin mask. Tapos, ayun nga, ang naging problema ko lang parang nagkulang ng dye dito sa kabila. Hindi pumantay yung kulay niya dito. Kasi since ito yung unang nalagyan, kaya mas lalong tumingkad siya, oh. Kasi 20 minutes na babad. Tapos dito, parang nakulangan siya ng dye. Kasi hindi masyado. Parang naging highlight siya dito. So, tapos pagkatapos nun, i-apply ko na yung hair vitamins. Hindi po to iniinom nilalagay lang po to. So, ito. Parang siya, parang oil din. Parang oil din siya. Wala na talsikan yung damit ko. Parang fish. Amoy parang fish oil na hindi mo maintindihan. Highlights dito. Tapos dito. Ayun guys. Please watch, like, and subscribe. And kung ano yung mga gusto nyong pagawa sa akin sa vlog, pwede nyong i-comment dyan. Thank you. Follow nyo rin ako sa page ko sa Facebook, Rizza Ching, and sa Instagram.
Thank you guys. Bye-bye.